Ika nga nila, love knows no boundaries. Dahil ang pag-ibig nga naman daw hahamakin ng lahat, masunod ka lamang. Kaya balikan natin ang mga kwentong pagmamahalan, nagpakilig, nagpaluha at nagbigay ng pag-asa sa atin. Sa minsang itinadhana pero madalas ay happy ending na mga rated makakilig. Ang tunay na pag-ibig, hindi Mahal, sumusuko. sa araw-araw ay ikaw. Hanggang dulo. Mahal, ang puso ko ay hindi titigil sumigaw na habang buhay ay ako at ikaw. Maski hanggang kamatayan pa, hindi ito bumibitaw. Kahit wala ka na sa aking tabi at sa panaginip ko na lang makikita ang iyong mga labi. Hanggang kamatayan, asahan mong pipiliin ko ay ikaw. Naaalala niyo pa ba si Apple na ating nakilala mula sa Bacolod? Na tinupad ang kanyang pangako sa kanyang kasintahang si Ark hanggang wakas. So, sa seremonyang yun, feeling mo talaga mag-asawa kayo, asawa mo siya? Opo. Hindi naman po kasi importante talaga na may papel or ano. It comes po kasi by heart. Ang kwento ng kanilang pag-iibigan, tinapos ng kamatayan. Pumanaw si Ark dahil sa renal at liver failure. At sa araw naman ng burol ni Ark, sa harap ng maraming tao, pinakasalan niya ang bangkay ng kanyang minamahal. Sobrang sakit po, as in, anong nawala po siya, hindi ko po alam po anong gagawin ko. Hindi ko talaga in-expect na yun na pala yung last. Pero sabi ko, sana kung ako nag-alaga sa kanya habang nakahiga siya, hindi siya makalakad. Hindi man maituturing na legal ang kasalang naganap sa pagitan ni Apple at Ark, para kay Apple, hindi kamatayan ang hahadlang sa pangakong panghabang buhay na pag-iibigan nila ni Ark. Sabi ko, bakit niya ako iniwan? Marami pa kasi kaming pangarap, pero wala na, huli na. Tulad ng kasalan ni Apple at Ark, sa bawat seremonya karaniwan ay nangangako ang magkabiyak na magsasama sila ng panghabang buhay. Pero sa ating pagbabalik tanaw, tila iba ang nangyari sa bagong kasal na sila Patrick at Jer. Matapos kasi nilang bigkasin ang mga katagang I do, ay siya namang pagbigkas ng I do ng groom kay kamatayan. Sinong mag-aakala na ang mga huling pangakong ito ni Patrick kay Jer sa altar na maaaring talagang kailangan na natin tapusin ang lahat ay maaga niya palang tutuparin dahil wala pang 24 oras matapos ang kanilang kasal, namatay si Patrick dahil sa chronic kidney disease. At tuluyan na ngang huminto ang oras para kay Patrick. Ang damit na suot ni Patrick sa kanyang burol ay ang mismong pangkasal niya. Sa huli, oras man ang naging kalaban ni Patrick at Jer. Para kay Jer, walang kahit anong dagdag na minuto pa ang makatutumbas sa mga alaala at pagmamahalang kanilang nabuo ni Patrick. Dahil ang pag-ibig hahamakin ng lahat, masunod lang ito. Kahit na nga ba magkalayo pa ang edad ninyo dahil love knows no age. Natatandaan niyo pa ba ang 24 years old na si Apple May ng Balikan? Abay, akalain ninyong napa-I do siya ng 73 years old na si Jose, maglolo man sila sa mata ng iba. Hindi ito naging hadlang para bumuo sila ng sariling pamilya. At sa katunayan, nabiyayaan pa nga ang mag-asawa ng 5 anak. Iba. Kung gaano ko ka-mahal yung dati, ganun din pagmamahal ko sa kanya. Basta kako yung mga anak natin, mahalin mo rin. Ay, mahal ko po talaga po siya. Kahit nga siya ganun, kahit po mahina na po siya, kaya ko po siyang alagaan. Kung
Kung usapang edad naman, hindi rin nagpakabog ang power couple na sila Nilo, 37 years old, at Bonnie, 70 years old. Kahit na noong una, ayaw sagutin ni Bonnie si Nilo dahil hindi raw niya maisip kung papaano makikipagrelasyon sa lalaking para na niyang anak. A Love to Lash, real clinical trial from the United States. Use it and in 4 weeks, makikita nyo na ang difference. Pahaba na ng pahaba ang inyong pilikmata. Tried and tested, A Love to Lash. Kalaunan, bumigay din ang kanyang puso sa pana ni Cupido. I love you. Para kay Nilo at Bonnie, Apple May at Tatay Jose, magkalayo man ang kanilang edad, hindi ito naging hadlang para mapalapit ang mga puso nila sa isa't isa. Gaya ng paglapit ng mga puso nila Merlito at Rubina. Naaalala nyo pa ba ang malalangit at lupa nilang love story? Ipinanganak si Merlito na may espesyal na kondisyon. May hahalin tulad sa mga taong may dwarfism. Samantalang si Rubina naman ay lumaking normal at maayos ang katawan. Hindi man sila magkasing tangkad. Pantay naman sila sa pag-ibig na ibinibigay sa isa't isa. Hindi kita iwan. Ikaw lang. Hindi ta rin naiwan, Merlito. Ang mainit na pagmamahalan nila Merlito at Rubina ang patunay na hindi sa estado ng buhay o itsura makikita ang true love. Pero kakaibang init ang ipinakita ng pagmamahal ng isang pasahero sa konduktora ng bus na kanyang sinakyan. Literal na nagliyabang puso ni Edwin Tejos para kay Ameline. Ayon kasi sa investigasyon, lumalabas na binuhusan sa harapan ng bus si Amelie ng gasolina. At ang umano'y itinuturong sospek ay ang kanyang kinakasama na si Edwin. Halos hindi na makilala ang tupok na katawan ng konduktorang si Ameline Sembrana na nakita dito nakahandusay malapit sa exit at entrance ng bus. Ang sumunog kay Ameline ay ang kanyang kinakasama na si Edwin Dejos. Dito siya nakaupo sa bandang likuran ng bus at diyan na rin natagpuan ang kanyang sunog na bangkay. Ayon sa mga nakasaksi, siya man ay nagbuhos ng gasolina at sinilaban din ang sarili. Naiwan ang tanong na sino ba si Edwin sa buhay ni Ameline at ano ang nagtulak sa kanya upang ito ay gawin. Nagbago raw ang ugali ni Edwin nang mawalan ito ng trabaho. Nagsimula ang malalaking away nila hanggang sa umabot ito sa kali-kaliwang pagbabanta ni Edwin sa buhay ni Ameline. Hanggang sa nitong nakaraang Enero 2021, nangyari na ang nakapanghihilakbot na bunga ng mainit na pagmamahal ni Edwin kay Ameline. Pagtingin ko sa salamin, ang konduktor ko tumatakbo papunta sa akin. Sabi niya, "Kuya, tulong." Nung tatayo na ako sa manibela, Binuhusan ni Edwin ng gasolina sa katawan si Ameline. Tinangkapan ni Ameline na tumakas mula kay Edwin, subalit hinablot ni Edwin ang buhok nito at hinila pabalik sa loob ng bus. pagdating niya sa unan, biglang may nagsaltik ng lighter. Umano na agad, umapoy na kagad yung harapan ng pasper. Ako may tao pa sa loob! Naulila ni Ameline ang kanyang 9 na anak. Iba naman ang paraan ng pagmamahal ng daddy na si Adonis Dizon na naghahanap ng wifey online. Matipuno? Check. Magandang lalaki? Check. Mabait? Check. Mayaman? Check. Kung naaalala nyo pa siya na mas kilala bilang Don, na kung titingnan ay parang complete package na.
siya pala'y naghahanap pa rin ng magiging ilaw ng kanyang tahanan. Isang araw, naisipang i-post ni Don sa Facebook ang picture nila ng kanyang mga anak sa kanilang bagong bahay. At sa dulo ng caption, pabiro niyang sinabi ang wanted ilaw ng tahanan. Pinagkaguluhan siya ng mga kababaihan, mapasingle man o may asawa man, kani-kanyang paandar. Sa mga comment, mapansin lang ni Daddy Don. Para kay Don, ang post na ito ang nagbigay buhay sa kanyang namatay na love life. Nagbigay pag-asa rin ito sa kanya na balang araw, mahahanap din niya ang perfect wifey na para talaga sa kanya. Naku, makakahabol pa kaya ang mga girls sa application kahit patapos na ang taon? Hayang puso nga naman kapag tumibok talagang hindi mapipigilan. Tunay na hiwaga ang hatid sa ating mga damdamin. Kaya naman pagdating sa pagmamahalan, hashtag pang-rated ko rin na yan. Huwag nating kakalimutan the dark secrets of our body. No more dark secrets because meron na tayong Kili-Kili Kit. Ayan. Kili-Kili Kit has the Dio roll-on sa loob. May window na rin para hindi na rin ninyo buksan pero ipapakita ko sa inyo, ha? You have the Dio roll-on for day and hindi tulad ng iba na nakakaitim daw ang antiperspirant nila, ito nakakaputi by day. And at night, para manuot ang whitening, you have the Kili-Kili Underarm Serum. Yan. Pag malinis na ang Kili-Kili. Kung di pa kayo pumuti dito, ewan ko na lang. Okay? So, double action na yan for your Kili-Kili.